na lagi namin sinasakyan. Yan yung J-Train. Nagpapanggap ako nagpo-vlog kasi kanina binibidyohan nila kami, binipicturean. Kunwari casual lang daw eh. So mag-vlog na lang ako. Papunta na kaming New York. Yung isang kapatid namin, si Chesto, nauna na siya doon 1 week ago. So kami ngayon, 1 week kami doon. Matutulog kami sa plane. Wala pa kami tulog. Yun lang. Nandito na kami! Bubo kami ng Uber papunta dun sa Airbnb namin. And later itutour ko yun sa inyo. Eto na, itutour ko na kayo sa Airbnb namin. Dito siya, sa townhouse na yan. Pero, hindi part yung taas. Dito lang kami sa baba. Basement siya, parang doon ata nakatira yung owner. Tapos ito yung pinaparent nila for Airbnb. So, let's go! So, ito yung entrance, papasok sa Airbnb. Ooh, dilim na. Ito yung hallway. Basically, bawal magpasok ng shoes sa loob. Kasi daw, madumi yung New York City sidewalk. New York City street. So, dito lang siya. And, ito na yung aming apartment for the week. So, magpasok mo ng main door. Ayan yung dalawang window niya. Tapos ito yung folding. Meron kami ganito sa bahay, di ba? Ayan, sobrang cute. Ang ganda nitong sofa na to. Ang cute niya, di ba? Ang ganda ng sofa niya, velvet. Tapos, ito yung kitchen. Ang ganda ng kitchen niya. Alam mo, bagong renovate. Tapos meron siyang tile parang subway na, ewan ko, ibang color. Glass tile siya. Ang cute ng closet. Kompleto siya. And ito naman yung CR. Bagong renovate din siya. Ayan. Ay, may ilaw pa siyang ganyan. Ganda, di ba? Tapos may tub. Ayan, simple lang. Then, dalawa yung bedroom dito. Ito, tsaka dito. So, ito yung isang banyo. So, ito yung isang kwarto. Dito ko muna sila tinambay habang nagtutour tayo. Halatang ready na sila lumabas. Pero, ayun yung room nila. Tapos, eto, equal lang siya. Para fair ang bayaran. Ito siya. So, simple lang naman siya. Malaki lang yung closet. And, ayan. Si Calvin. Kita ba tayo? Uy, ang galing. Hello. Alam mo yung ba? Sobrang favorite ko tong mirror na to kasi sobrang payat ko dito. Parang gusto ko na lang itong dalhin. Kaso ayoko, niloloko niya ako. Kala ko hindi ako tumataba sa dami ng kinain ko pero fake. So ito na yung tour natin sa Airbnb natin. And lalagay ko na lang yung link nito dun sa baba kung gusto nyo rin siyang tirahan kung pupunta kayo dito. At kung wala pa kayo Airbnb, check nyo yung link sa baba. Referral ko yun. So dun kayo mag-sign up. And yun, kakain na kami sa labas. Let's go! Breakfast muna kami. Actually, lunch na to. Yun na breakfast. Dito sa Father's Knows Best kasi malapit siya dun sa Airbnb namin. Ang ganda dito. Tignan niyo yung floors, wood, tapos bricks. Ganda ng windows. Hello, second day dito. Kahapon, wala. Sa bahay lang. Late na kami nagising. Ayan, ang ganda. Ang ganda dito. Dito kami sa Bryant Park. Wala lang. Actually, hindi namin alam saan kami pupunta. So, lakad lang kami ng lakad ang ginaw. Pero, ayan, ganda. And meron din shops doon. Oh, ayan. Halo-halo siya. As in, random lang. Ganda. Cute. Parang mainit siya na. Ang ganda oh. Hello. Hindi ganyan. Double tap. Haharap mo Tatlo. Ayun. Inigas na ako. Sobrang lamig. For today, ang plano namin is magme-met at saka manonood kami ng Broadway na Aladdin. Ano ba yung mga barya mo? Pero ngayon, kain muna kami. Nasaan kami? Shake Shack. Siyempre, turista eh. Eto na yung food ko with fries. Nandito na kami sa Met. Grabe, ang ganda dito. Ang ganda ng architecture.
After namin sa Met, merienda muna. Dito, ayan. Nadaanan lang namin on the way. Dahil ang tagal na nga ng days na hindi kami lumalabas na may araw pa. Pero, malapit na kami mag-give up. Mag-give up na siya. Ang nipis pa ng sinuot ngayon. Oh my Lord! Paano nagsasurvive yung tao dito? Nag-give up na kami. Ayan, yan yung labas. Hindi namin kaya dyan. Nandito kami. Comfort of Macau Imperial. Macau pa rin. Nandito na sa New York yung pa rin. Milk tea pa rin, pero hot version na tayo dahil di na naliligas na kami. Try ulit mamaya. Titipan yung mga carne asada, one adobada. That's $8.58. Siya tangang-hang. Ano yun? Kasalanan pala namin kung bakit maanghang yung kinain namin. Dahil pinili namin flavor, as in literal na marinated in chili. Like ganong level siya. Hindi namin naintindihan. Adobado kasi siya. Akala ko may kinalaman sa adobo. Nag-expect ako na matamis. Pero masarap siya. Anyway, crepe naman. Andito naman kami sa Pearl River Mart. Para siyang souvenir shop nila ganun. Meron ding furniture. Pero yan lang. Tsaka may mga ilan-ilan dun. Parang ganito. $250. Ang ganda Look. May mga notebook. Kaso, barat ko kasi. Ang cute ng mga design. Hilig ako sa notebook $850. Ito mas mahal to, I'm sure. Pero ang ganda. Look. Makapal siya. Yung paningin naman nipis $16.50. Sabi ko kay Calvin. Sabi ko kay Calvin, teka lang, ang ganda ng notebook doon. Sabi ko, kaso ayoko magpa-auto, mahal dito. Ito, di ba, yung pinakita ko kanina. Ayan, siya na yung nauuto. Napipilitan tuloy ako para ako. Kung bibili siya, di dapat ako rin. Pauwi na kami. Wala na akong boses. Ang lamig kasi sinisipon. Anyway, nandito kami sa subway. And, grabe, tignan nyo. Ito, apartment yan. Tapos yan na yung truck. Hindi ko ma-imagine gaano kalakas dyan. Ganon din sa kabila. 4 hours? Yan, window. Tapos, di ba, 24 hours. Pero ang galing. Yun yung view mo. Pag bukas mo ng window mo. Uwi na. Bye-bye. Gabi na ulit, tignan nyo sa labas. Dahil late na naman nag-start yung araw natin. Pero, eto, kain muna tayo. Yum! Ano ba to? May oats din siya. May nag-message lang kanina sa akin, nag-DM. Nasa New York ka pa ba? Try mo yung Artichoke pizza. Tapos nadaanan namin. Ang ganda dito. Subway tiles, tapos tin yung ceiling. Very classic lang. Cute. Tapos ang ganda rin ng floors. Yeah. Strawberry with cheesecake. With chocolate. Hey guys!
kami! Picture muna. Andito kami ngayon, kakalabas lang ng subway. Pero share ko lang, kaya subway tiles, ang tawag sa subway tiles is, yan yung gamit na tiles sa mga subway. Lahat ng tao naninigas, makapagpa-picture lang dito. Ang lamig! Dito yung Instagram, famous Instagram photo. Yung angle na to. Dito sa Dumbo, sa Brooklyn. Wow! Ang ganda! What? Kain na tayo. Ganda dito. Time out market. Tapos, ang daming yung ano siyang social na food court basically. Dahil malamig, syempre, dito kami ngayon. Ramen. May exhibit din dito. Cute. Ito. Pumasok muna kami dito sa West M. Gano kaya dito? We'll see. Ang ganda naman itong office chair na to. Gano ka? Pag fabric, $300. Pagka leather, $500. Hi, mirror! Ang ganda. Tignan nyo. What? Kasi yung baba. Ang cute. $500. Magkano mang decor? So, yung itong weird na vase na to. Dating $40, nag-sale $20. Ay, ang cute naman itong set na to. Yung color niya, oh. Gray with blush. Mauve yung pagka-pink niya. Ang ganda. Iyan naman, iba rin. Velvet navy. At saka dark green. Cute. Itong mirror din. Lahat na lang mirror, pero tignan nyo. Nakita nyo ba? Or ako lang nakikita nyo. Meron siyang design na ganyan. Ayan. $250. Sobrang kulit nitong parang wall art na to. Iba-ibang layer siya. Tapos may texture, may color. Pero, kaya-kaya tong i-DIY. $300. Gawa kaya tayo ng DIY version nito. Gusto nyo? May mga rug din siya. Ang cute niya, no? Pati yun nandun sa table. Ang ganda. Ito yung lamp din. Ang ganda. Ang ganda. Gano to? $50. 50? So, sa rooftop to, nung time out market, ang ganda ng view niya dito. Yes! So, ngayon, last day na namin and 8 p.m. yung flight namin later. So, 12 p.m. ngayon, magla-lunch kami and mag-iikot na lang kami dito sa neighborhood dito. Ang cute naman nito. Mga brick siya, tapos iba-ibang color dun sa taas. Christmas tree ba to? Sa harap nitong townhouse na to. Sobrang astig. Mini-videoan nila tong si Ted. Lagi namin dinadaanan tong si Ted. Nakakatakot to. Ano ginagawa niya dyan? Sarap! So ako tacos yung in-order ko. Siya quesadilla. May pakamen chips, may burrito, may bowl, may churros. Lana! Good luck sa amin! Tapos na kumain! Final walk dito sa New York bago kami umuwi. Nag-vlog din, no? Ano kaya sinasabi niyan? Tignan niyo sa sidewalk ko, tinatapon lang nila. Gusto kong pulutin. Ang ganda ng shape ng wood. Ayun, no, papare-upholster mo lang, okay, no? Ganda. Ready? 1, 2, 3. 1.2 yan. Pabalik na kami from the walk, uwi na kami. Sila hindi. Kasi siya dito na siya nag-work. Siya magsistay pa siya ng 2 weeks. So, babalik tayo ng hindi winter. So, kami lang ni Tatang. Andyan na yung aming lift. Bye-bye. Bye-bye. Yeah. Yes.
Ayan na. Bye-bye. Ingat kayo. See you in Philippines. Ayun lang, sana nagustuhan niyo yung video natin ngayon. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye-bye New York! Bye-bye New York!